Magandang araw pong muli sa inyong lahat. Welcome dito sa aking channel at Ronski TV. Ako nga pala inyong Kuya Rons at muli na naman po akong nagbabalik upang ihatid sa inyo ang huling kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Janitor na si Ted. Paalala, ang kwentong ito ay hindi angkop sa mga taong hindi bukas ang isipan at lalong-lalo na sa mga taong feeling conservative. Ang channel na ito ay for adults mindset only. Narito na at muling nagbabalik ang ika-6 at huling kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Janitor na si Ted. Sa mga oras na yon ay umalis na nga sila Ted at Gerald sa resort at bumalik na nga silang dalawa sa Maynila. At habang nasa sasakyan nga silang dalawa ay hindi naman nila napigilan ang paghawak ng kanilang mga kamay na para bang kagagaling lamang nito sa kanilang honeymoon. At habang nagmamaniho nga itong si Gerald ay tinitingnan naman siya ni Ted at nag-usap nga silang dalawa sabay sabing, I love you. I love you din kuya ko. Ha? Anong kuya? Ikaw talaga, inaasar mo na naman ako. Para kasing nakakamiss lang na tawagin kitang kuya. But seriously, I'm very happy now because finally, we're together. Masaya din ako dahil kahit isa lamang akong janitor pero pinaramdam mo naman sa akin na mahal mo ako at importante din ako sa buhay mo, Gerald. Nakarating na nga sila pabalik sa Maynila, subalit isang tawag ang natanggap nitong si Gerald at doon ay nalaman nito na umuwi na nga ng Pilipinas ang kanyang mga magulang. At nabigla nga ito dahil hindi niya inaasahan ang biglaang pag-uwi nila. Samantala, napansin naman ni Ted na para bang nag-iba ang kondisyon ni Gerald dahil hindi na nga ito ngumingiti pagkatapos sinagot ang tawag sa kanyang cellphone na para bang seryoso ito sa mga sandaling iyon. Kaya nag-usap nga sila muli at sinabi ni Ted sa kanya, parang may problema ka ata, Gerald. Ano bang nasa isip mo? At bigla ka yatang nagiging seryoso dyan. Kasi, Ted, umuwi na kasi sa bahay magulang ko at hinihintay din nila ako doon. Di ko alam kung anong gagawin ko. Dahil hindi ko nga inaasahan na babalik pa sila dito sa Pilipinas. At hindi rin nila alam tungkol sa pagkatao ko. Lalong-lalo na sa ating dalawa. Oh, ano bang ikinakatakot mo? Gusto mo bang harapin na lang natin sila? Sasamahan kita. Andito lang naman ako palagi sa tabi mo at hindi kita hahayaang masaktan. Dahil nga sa sinabi ni Ted kay Gerald, kaya ilang sandali pa at lumakas nga ang loob nito na harapin ang kanyang mga magulang at isinama nga nito si Ted dahil naisip nga ni Gerald na aminin na sa kanyang magulang ang kanyang totoong pagkatao at lalong-lalo na ang relasyon nila ni Ted. Lumipas ang ilang oras at dumating na nga silang dalawa sa bahay nitong si Gerald at bumaba na nga sila sa kotse nito at ng mga oras na yon ay halata naman kay Gerald na para bang kinakabahan ito
Kaya hinawakan nga ni Ted ng mahigpit ang kamay niya at sinabi kay Gerald, "Relax ka lang, Gerald, okay? Huwag kang mag-alala. Magiging okay din ang lahat. Kasi pareho naman nating ipaglalaban ang ating pagmamahalan sa magulang mo." "Salamat, Ted. Ikaw lang talagang nagpapalakas ng loob ko ngayon." Ilang sandali pa at naglalakad na nga sila papasok ng bahay ni Gerald. Subalit, habang dahan-dahan naman silang pumapasok sa loob, ay may mga luha ngang pumapatak sa mga mata ni Gerald. At sinubukan nga niyang pigilan ito, ngunit kusa nga itong lumalabas sa kanyang mga mata. Kaya pinunasan nga ito ni Ted hanggang sa ilang sandali pa at nakita na nga nila ang magulang ni Gerald na nasa may sala at nakatayo sa mga oras na yon kasama ng kanyang yaya. Kaya sinabi ni Gerald, "Mama, Papa." Tuluyan namang bumuhos ang mga luha ni Gerald sa mga sandaling iyon. At bigla namang lumapit ang kanyang ina sa kanya at niyakap siya nito ng mahigpit. Ilang sandali pa at sumunod din ang kanyang ama sa pagyakap sa kanila. Nang mga sandaling iyon ay pareho nga silang emosyonal hanggang sa ilang sandali pa at ipinakilala naman Gerald itong si Ted sa kanyang mga magulang at sinabi ni Gerald, "Mama, Papa, sorry, pero nais kong ipakilala sa inyo ang isang taong iniligtas at minamahal ako. At minamahal ko rin ng sobra. Sana'y mapatawad niyo ako pero mahal na mahal ko si Ted." Nang mga sandaling iyon, habang nakatingin lamang itong nag-iisang yaya ni Gerald, ay bumubuhos din naman ang mga luha nito na para bang natutuwa ito para sa kanilang dalawa. Samantala, hindi naman inasahan ni Gerald ang naging reaksyon ng magulang nito dahil kabaliktaran nga sa kanilang inaakala na baka hindi nga sila kayang tanggapin nito. Subalit, nagulat nga sila dahil niyakap din naman nila si Ted ng mahigpit. At dahil nga sa pagkagulat ay napasabi na lamang si Gerald sa magulang nito ng, "Mama, Papa, hindi po kayo galit? You mean you accepted us?" Naging masaya na nga itong si Gerald sa mga oras na yon at nawala ang takot na kanyang nararamdaman na baka hindi nga sila kayang tanggapin ng magulang nito. Hanggang sa ilang oras ang nakalipas at nagkaroon nga sila ng pag-uusap at doon ay sinabi nga ng kanyang magulang kay Gerald ang tungkol sa kanilang nalaman sa naging karanasan nito sa kaibigan ng kanyang ama. Dahil umamin nga ito sa kanila bago pa man ito pumanaw at humingi nga ito ng tawad sa kanila. Subalit hindi naman ito nakahingi ng tawad kay Gerald. Kaya ito nga ang dahilan kung bakit umuwi nga sila bigla sa Pilipinas upang ayusin ang lahat at manumbalik ang kanilang mabuting pagsasamahan. Humingi din naman ng tawad itong si Gerald sa kanila at pinapangako nitong magiging mabuting tao nga siya lalo pa at kasama na nito sa kanyang buhay si Ted. Naging mabait naman ang magulang ni Gerald kay Ted at para bang anak na rin ang turing nito sa kanya. Hanggang sa lumipas ang ilang araw at bumalik na nga ang kanyang magulang sa Amerika. At tanging sila Gerald na lamang at Ted ang naiwan sa bahay kasama ang yaya nito
Sobrang masaya nga silang dalawa, sabay sabi, "Guys, finally, we're free now. And I'm very happy because you're here with me. At magkasama na tayong mapayapa." Oo nga, mahal. Sobrang masaya din ako dahil napakabait nga ng magulang mo. Kaya promise ko, hinding-hindi kita sasaktan, Gerald. Nang gabing iyon ay nag-celebrate nga silang dalawa. Kumain nga sila sa labas at pagkatapos ay umuwi naman sila ng bahay. Subalit, dahil sa sobrang malamig ang panahon, ay naisipan nga nila na painitin ang kanilang gabi. Ilang sandali pa, hinubad ni Gerald ang damit ni Ted at doon ay pinahiga niya ito sa kama. Nang mga oras na yon ay biglangang naging malikot ang pag-iisip nitong si Gerald at mas lalo nitong pinainit ang kanilang gabi. Ilang sandali pa at kumuha nga ito ng tali at tinalian ang kamay ni Ted habang si Ted naman ay nagugulat sa ginagawa ni Gerald at sinabi nitong, Mahal, bakit mo ako tinatalian? Ano bang balak mong gawin sa akin? Hindi naman ako tatakbo. Paano ako makakagalaw nito? Psst, ako nang bahala sa'yo. Gusto ko lang iparamdam ang kakaibang sarap. Okay, Ted? Relax ka lang. Pagkatapos nitong talian, ay hindi pa rin nakontento itong si Gerald. Kaya piniringan din ito ang mga mata ni Ted. Lumipas ang ilang sandali at sinimulan na nga nitong dilaan ang katawan. Kaya wala na ngang magawa pa itong si Ted kundi ang umungol ng malakas at ninanamnam ang mga bawat sandaling pinapaligaya siya ni Gerald. At napapakagat din naman ito sa kanyang mga labi at napapasabi ng Gerald, oh shit. Shh, ako nang bahala sa'yo, okay? Relax ka lang, Ted. Samantala, hindi naman maipaliwanag ni Ted ang sarap na kanyang nararamdaman sa mga oras na yon. At mas lalo ngang napapalakas ang pag-ungol nito habang nakapiring at nakatali ang kanyang kamay at paa. Nang mga oras na yon ay hawak-hawak naman ni Gerald ang kanyang pagkalalaki at nilalaro sa mga sandaling iyon. Halos mabaliw nga siya, lalo pa at sinasarapan ni Gerald ang ginagawa nito sa katawan at pagkalalaki ni Ted. Ilang sandali pa at tinanggal na nga ni Gerald itong si Ted sa pagkakatali nito at doon ay hindi naman mapigilan sa pagkagigil itong si Ted. Kaya halos mabaliw naman itong si Gerald sa ginagawa ni Ted sa kanya. Lalo pa at binubuhat nga siya ni Ted habang binabayo sa mga oras na yon. At dito nga'y muling nagtatapos ang huling kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Janitor na si Ted. Naway nagustuhan niyo po ang kwentong ito at abangan niyo naman po ang mga susunod pang kwento na aking ihahatid sa inyo dito lamang sa inyong paboritong channel at Ronski TV. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share. Muli, ako po yung Kuya Ronz at maraming salamat po.